Hello mga siyang! Nandito kami ni Lona. Ayan si Lona. Namasyal siya. Lona! Come here. Umupo din siya. Pero nasa malayo. She's sitting down also. Kasi yung nani nag-sit din. Nag-sit din siya. Luna. Hi Luna. Hey Luna. Didma siya. Didma si Luna. Magmasta kay ang pulis na mamasyal din ang pulis. Diba? Namamasyal din ang pulis. Luna oh. Luna sit down. Sit. Hey, what happened to you? Come here. Uy. Luna. Upo din slow na. Hey Luna, what happened to you? Come here. Come. Nagapos na ka sa PNY. Come here na. Uy, nagapos naman ka. Uy. Nagapos na ka, Luna. Come on. Saan na siya mamasyal? Yan. Yan na si Luna. Alam mo siya doon. Hinahanap niya yung baby niya. Kaya, pasyal-pasyal muna si Luna. Luna? Hey! Luna? Uy! Look at him. Uy! Uy! Yan, may bus na naman. Napasyal ko si Luna kasi na ano siya doon na-depress siya, wala siyang anak, wala nakitang anak. Diba? Masyal din tayo pag may time. La Cuachera. Yala. Let's go home. Enough na? Ha? Enough na, Luna?